Hey guys, mayroon tayong Hyundai yung nagbi-blink yung engine light na nagbi-blink tapos palyado. Sinik up na kung check up na yun, misfire number 1 misfire 0301 yung nagbi-blink sa number 1. Ayan, palyado. Yung 1. Ayun, hindi gumagana yung coil. Wala. Ayun. Masa hindi gumagana. So, sira yung isang coil. Sira. Ulitan natin. Ulitan natin ng bago. So, ayun na guys. Dumating na yung bago niya. Ulitan natin. Ang karigas. Original. Natin. Pagkit. Start. Start. Okay, good. Ayos na. Wala na yung ilaw na rito. Check engine light. Okay. Thank you.